Kung nakikita nyo ito yung sample ng itatanim natin. Ito sitaw na mahaba. Ayan, mahaba siya. So ayan yung mga bunga. Ayan. Ito kasi naanihan na natin to. Pero pumitas tayo noon nung mga ibibinhin natin. So ayan. Tataniman din natin to kaso hindi pa nalinis. Dito lang sa bakuran namin to. So ayan yung mga inanihan natin noon. Hindi pa kasi nalinis kaya hindi pa natin pwedeng tamnan. So nabuhay na nung mga nilagay natin na paakyatan yung kung saan siya tataas. Ayan, hindi ko alam kasi, hindi kasi marunong tayo masyado sa Tagalog. Pero pipilitin natin. So ito mga sample yung mga natira na bunga. Mahaba na sitaw. Ayan ang haba. So ayan. Oh. So ito tanim tayo kasi may ulan na. Saka sakto daw ito, maganda daw magtanim ng sitaw pagka itong Mayo. Hello po sa inyong lahat. Ito buwan ng Mayo. So maulan na. Maagang ulan ngayon kasi minsan yung Mayo minsan wala pang ulan pag ganitong Mayo. So ngayon maganda yung panahon. Gawin natin ngayon, maganda daw magtanim ng sitaw. Kaya magtanim tayo. Tataniman natin yung ating paligid ng pispan para kung may tanim, may aanihin ng kapitbahay. Joke lang. So bago tayo pupunta dun guys, ito nagmamama pa ako. Nga. Tignan muna natin yung kalabaw, yung trabaho natin para safety siya. So panurin lang natin kung paano yung pagtatanim guys. Yung sitaw na mahaba yun. So andito na tayo. Dito na yung kalabaw natin. Ayan. So ayan siya. So busog na siya. Kung makikita nyo yung pinaglagyan ko kagabi, ayan, parang umikot-ikot lang siya na dyan na parang Ferris wheel. Siguro nahilo na yan. Ayan, kasi baka mamaya aaraw, mahirap na kung walang silong. Kasi nga yung kalabaw pag walang silong, hindi ano sa init yan. Hindi yan malakas sa init. Mahinang nila lang yan sa init guys. So yan siya. Ayusin lang natin. Ayun. So dyan ko lang siya tinali. Ganyan oh. Yan. Dyan siya. So dyan. Yung tali niya pumaikot. Ganon. Kung nakikita niyo yung mga dumapa na ano. Dyan siya umikot. Yan. Ayan. Oh. Umikot na parang Ferris wheel yan. So wala na yung mga damo sa loob. Oh. Kikita nyo naman yung mga damo dyan sa hindi niya naabot oh. Malalago pa. Ayun. Okay. Ayan. Oh, lumapit. Okay. So, turo na kasi to. So, ayan siya, nauuhaw. Masungay tayo nito. Ang kalabaw kasi nauuhaw din. Gaya sa ating tao. Yan, painumin natin. Maulang kasi kaya ito may mga
tubig na yung mga palayan. So dyan, ayan. So sakto pagka magtanim tayo ng sitaw, may dilig. Siguro mga isang buwan malalaki na. Pwede na tayong mamitas nun. Ayan. So mga alalay nating mga makukulit na aso. Tuh. So ito kasi hahanap natin ng silungan na may lilim. Kaya ganyan ang buhay natin. Ililipat-lipat lang natin tong kainan niya to. Hey. Dito lang muna pala siya. Kasi hindi namang gaanong maaraw. Pagka sa init masyado, babalikan ko na lang. Ayan, dito natin tatali. So ito, may mga ano kasi ako, may mga tinusok ko na pagtatalian natin ito. Dito sa may pilapil. Ayan. Okay. So ayan siya. Dito, nilipat lang natin. Dito kasi may sakaling masyadong mainit na, mayroon siya yung papaliguan dyan para hindi siya maarawan na baka mamatay. So yun. So doon tayo magtatanim sa may ano natin doon sa may pispan, yung bagong pispan. Tataniman natin ng sitaw yung guys. Para pag may tinanim, may aanihin ng kapitbahay. Joke lang. Punta tayo doon. So, ganito lang ang buhay dito. Tiyaga ka lang magtanim-tanim para may maulam. Yung maganda dito sa probinsya, hindi ka na mangungupahan ng bahay, mga tubig. Sagana naman yung tubig dito. Yun lang ang kagandahan dito. Kapiling mo pa pamilya mo. Okay. So ayan siya, dyan tayo magtatanim. So bago tayo magtanim guys, magnganga muna tayo kasi ito naman yung bisyo ko. Dati alak, pero ito mas maganda naman siguro to dahil nganga lang naman to, pero tatama rin to, yung parang malalasing ka rin pag masobrahan. So itong ating buwa ang tawag sa amin, buwa sa Ilocano. So ganito lang, kailangan may ano tayo, gawad. Ayan. Yan. Yan. Ganito lang yung pagganganga natin. Ito. Yung. Saka may apog. So, apog. Ang tawag kayo, apog. Yung mga may apog pa dyan. Ano na, iwasan nyo na yung apog. Yan, lalagyan natin yung apog, yung dahon, yung gawad. Yan. Natin
Nguyain. Ito. Ayan. Kung mapapansin nyo yung mga video natin, ito, yung dumudura ako, ito, nagnganga kasi ako. Maganda naman siguro to kaysa yung alak, mga sigarilyo. So yung guys, nakakaano rin to, parang nakaka-addict din. Pero hindi naman yung addict na talagang nagdudroga to. Hindi naman. Ayan, muskada. Yung tabako na, yung talagang tabako talaga na tuyo. Muskadang tawag sa amin ito. Yung upit. Upit, yung lalagyan. Oh. Okay. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng kahoy na pantusok. Pantusok natin dyan sa lupa para doon natin tatanim na lang direkto yung buto ng sitaw. So kukuha tayo. Dito lang yan. Meron naman dyan kahit yung mga kahoy lang na hindi naman ganong malaki. Yung sakto lang sa hawakan. So kukuha tayo. Hey, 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 hey. Ito siya guys, ito, pwede na to. Ito, kahoy. Ang gawin natin, lagyan natin ng tulis, tutulisan natin. So, nahihirapan ako sa kamay ko pero okay lang. Kaya pa naman. Ito. So, mapurol yung ating kutsilyo. Hindi pa nakasa. So ayan, okay na siguro yan, oh. Ayan. Ayan, okay na yan. So let's go. Ang unang gawin natin, yun, magtusok tayo ng yung pagtataniman natin. Gamit nito. So doon lang tayo, dyan lang tayo sa may palibutan natin yan, tusukan natin yan. So ayun guys, yung mga tusok natin. Yan. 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 Bali, papalibutan lang natin to. Yan. Yan. Hanggang doon. Para kahit paano meron tayong hinihintay na
aanihin pagka mamunga na. So ito yung ating pispan noon, yung bagong pispan, hindi pa natin nalalagyan ng fingerlings yan. Malamang kung may mabili o kaya libreng ibibigay ng mga DA, so mag-aalaga na naman tayo dito. So ito natibag na oh. Ayan, di bali, marami naman tambak doon. So okay lang yan. So ito, medyo malawak-lawak ito. Ito na yung 14K. 14K na pinahukay natin. Kasi yung oras noon, 3,500. 3,500. So ayan, tanim na tayo. So ayan na guys, yung ating mga buto. Buto ng sitaw. So ayan na yung mahahaba yan. So tanim lang natin para sabi ko nga na may hinihintay tayo na mauulam pagka maani na. Oh, itim siya. Ayan. Ayan, yan kasi nung may sitaw kami na tinanim noon, nung mga matatanda na kinuha namin, tapos yan magiging binhi natin. So dadami na naman yan. Ang pagtatanim nito, tatlo lang, tatlong piraso lang sa isang butas. Yan, tatlo. Ayan. So tatlo lang. So ganyan lang ka simple guys. Simple ang pagtatanim. Ngayon naman tatakpan natin. So ganyan lang. Tututukin lang natin yung butas para matakpan. So, ganyan lang. Tapos pagka matanim na yan, hintayin na lang natin to na tutubo. Ito, i-update natin kung tutubo na to. So ayan, tapos na guys. Hindi na tayong uuwi nito. So tamang tama to kasi may pagka sumibol na to, mayroon yung pagkukuhaan natin ng kawayan, kilin tawag sa amin. Dito malapit lang para yun yung dun siya aakyat, kakalatkat ang Ilocano. So naman din yung mga kawayan oh. Kaya dito tamang tama yung ano natin, yung mga tinanim natin pagka lumaki na. Kasi hindi pwedeng hindi natin yan lagyan ng pag-akyatan. So yan mga kawayan. Ayun. So okay na. Update na lang natin pagka tutubo na. Ito yung pispan natin. Pwede nang lagyan oh. Marami ng tubig. Ayan, parang swimming pool yan. Pwede tayong maligo dyan. Ayun. Libre. Okay. Tara na. Ito, pauwi na tayo guys. Kasi hindi pa tayo kumakain. So kung nakikita nyo itong mga
dinadaanan natin ito, may mga ano, may mangga kami dito. Native. Ayan. May mga bunga yan. Doon yung mga bunga. Hindi pa natin nakukuha yan. Pero maasim yan. Pagka naman mahinog, sobrang tamis. Yan. So ayan. Sayang yung isa natumba ng bagyo. May mga bulaklak yan noon. Kaso sayang. Panggatong na lang yan. Dalawa kasing puno yan. So yun, maraming bunga. Yun. Okay, pwede na tayo nito. So nahuhulog lang pala yung mga ano, mga bunga. Yan. Oh. Okay, yan. Mga bunga nahuhulog na lang. So ayun guys. Uwi na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Kaya papakainin na rin natin yung mga tilapia natin. Ito yung unang pispan natin noon. Dito lang sa bahay. Iba lang yung mga pispan natin dun na bago, yung tinamnan natin ng sitaw. So ito papakainin natin. Saka yung nasa bundok, malawak yun. Kasi mga gutom na rin sigurong mga ito. Ito. So maganda itong pispan namin dahil dyan may sapa dyan. Dyan banda, kaya dyan kami kumukuha ng tubig pagka talagang walang wala na. So ito, pakainin natin. Pakainin natin sila. So ito, may floating feeds tayo. Ito. So ito, hagis lang. Yun. So yun sila guys. Yan. Yun lang ang buhay dito. Dapat may mga madiskarte ka rin dahil para may pangkuhaan ka ng mauulam. Yan sila. Okay. So guys, ito tanghali na. At mainit na, kaya ito binalikan natin yung kalabaw natin para isilong natin dahil mas sigurado pag nasa silong siya. Ayan, mainit na kasi. Yun. Okay, nandun siya pero iba yung init ng tubig pagka kahit para sa tubig siya, mainit pa rin yung tubig, kaya kailangan natin isilong yan. So doon natin ipesto yan doon, banda. Okay, alright. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments,
and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.